Hello, hello mga kapatid. Hello guys, kumusta? Ako guys, first time kong mag-grill. This is my first time grilling a chicken for the whole winter. So ngayon ay summer na or spring ba? Kaya andito ako, nag-grill ako ng chicken sa labas. Try ko lang. Oo, ayan na guys, oh. Boneless chicken breast yan. So, ano pa? Medyo matagal pa, hindi pa to siya naluluto. So, maya-maya, pagkaluto nito, balikan natin. Diba? Yan guys. Oo, sige. Tapos, lagyan natin ng medyo kunting paano dyan. Hindi siya magda-dry. Ayan, minamarinate ko siya ng minamarinate ko lang siya ng mga pa natin muna. Ayan. So, ayan, umaaso-aso na. Tingnan natin guys. Oh my goodness. Nakakatakot naman itong mga dito. Apoy. Yan o. Yan. Baka nasunog na to. Hindi pa naman. Ayan guys. Ang ating chicken barbecue. Chicken breast barbecue. Ayan na. Malapit na siya. Ayan. Medyo lagyan natin ng pampalasa. So anyway, ang nilagay ko dito guys na sa pag-marinate ko, nilagyan ko lang siya ng lemon juice, garlic, salt and pepper, soy sauce, yung Maggi seasoning soy sauce, at saka yun lang nilagay ko. Black pepper. Yun lang guys. Wala naman masyadong special na nilalagay ko dito. Wala, yun lang siya. Hinaan ko dito kasi parang nagsusunog na yan tapos isa. So, hindi ko nga nalinisan pa to. Hindi ko nga nalinisan tong aking grill. Kasi hindi ko pa nga nalinisan ng aking forks. Kahit na mainit na dito, ayan, natamad pa or wala pa akong time maglinis or natamad lang. Ayan, diba? Oh. Kaya nilagyan ko siya ng aluminum foil kasi ingay naman yung kotse na yan. Kasi hindi ko pa alam mo pag na notice ko once na mag-start na yung weather dito ng mainit, summer na, ang dami-daming mga crazy driver, no? Tinan mo dyan, tinan mo dito, to, 4-way stop sign to dito, corner ko, diba? Yan ang 4-way na stop sign, yan, kasi dito kami nakatira sa corner, as in corner dito. So, marami yung mga kutseng nagdaanan. Ganun. Pero tinan mo yun, tinan mo. Nakita mo yun car. Hindi siya talaga totally nag-stop. Tinan mo yung red car. Diba? Hindi sila nag-stop. Mga walang hiya talaga sila. Ako talaga yung ginagalit nila. So, tinan mo. Nakita mo yung red car kanina or yung SUV. Hindi siya nag-stop. Tinan mo yung blue car. Hey! Stop in a stop sign! Ay, naku, sorry. Sumisigaw na ako. So anyway, yan guys. Yan ang ko dito. I'm dealing with all this crazy driver. Even they know that mayroong 4-way stop sign dito, hindi sila nag-stop. So, nakakalupa. Tinan mo, yan. Another one. Hey, stop in a stop sign! Tinan mo sila. Diba? Pagod na ko sa kakasigaw. Langya talaga to. So yun guys, pinapakita ko sa inyo kung paano dito ang achi tatakbo, hindi sila nag-stop.
Kaya dito, balik tayo sa aking chicken barbecue. Ayoko nang mag-stress. Diyos ko, sira pa yung araw ko or gabi ko dito. Meron pa naman akong chicken barbecue dito. Diba mga kapatid, no? Oo, ayoko masira yung araw ko. Or gabi pala. Pero talagang ako, I'm so against. Parang nagagalit ako nitong mga tao na to pag hindi sila nag-stop. Kasi, dito ko, my bahay is in the corner, so nakikita ko yung mga taong nag-stop or hindi. Pag ako'y nakaupo dito sa porch ko. Tingnan mo. Makulit talaga, no? Ganun talaga yung iba, makulit. Ay, naku, sige, takpan muna natin. Tapos balikan natin ng sandali, umaya. Dito muna tayo sa aking neighborhood. Titingin-tingin lang tayo dito. Tahimik naman siya. So, ito yung front porch ko, guys. Yung mga tanim ko. Hindi ko pa na tinam naman yung mga aking mga tanim. Hindi ko pa nalagaan. Oh my God, hindi ko pa nalinis ang aking yard. Nakakahiya. Tsaka itong malaking kahoy na to, wala pa siyang leaves. Very soon, magkaroon na yan ng leaves, guys. Kaya, hintayin ko lang. So, ito lang yung neighborhood ko. Yan, kapitbahay ko yan sa kabila. Yan, yung kahoy niya, nag-start na siyang ng mga leaves. So, so, anyway, kaya kitang-kita po itong mga kotse na hindi sila nag-stop. Ayan. Babae, naglalakad ito. Aso niya. So, yan yung balikan natin ang ating barbecue chicken. Uy, umuusok. Umuusok na siya. Ayan, nasasunog yata yun dyan. Lipat ko dyan. Lipat ko dito. Ayan, tapos lagyan natin ng kunting moist. To guys, mix ito na vinegar, lemon juice, soy sauce again. Close muna natin. Ayan, close muna natin. Soy sauce again. At saka aniseed. So, we're back here. Okay, let's see what happened to my chicken barbecue. Oh my God. Parang nasusunog to Ayan, yung aluminum foil ko nag-iitim na siya. Ano ba 'yan? Ayan. Malapit na siyang maluto, guys. Malapit na ito, malapit na rin. Ayan. So, lagyan ko lang siya ng medyo pang anong tawag nito? Yung sauce na nilalagay natin pag nag-barbecue tayo. Actually, gusto ng asawa ko na maggawa ko ng barbecue on the stick. Di ba yung barbecue sa atin na yung nasa kawayan, yung kahoy sa stick ba? Yan ang gusto niya. Kaya sabi ko naman, that's too much work for now. So, ayan, i-close na naman natin ulit ng mga few minutes at balikan. Alright guys, tingnan natin ang ating barbecue, chicken barbecue. I think parang luto na yata siya. What do you think, guys? Oh, what do we got here? Oh, look at my husband has our baby. That's our baby fish bait. Oh, look at that. Oh my God, she's crazy. Bring her inside the house. Oh my goodness. Anyway. Parang luto na yata to, guys. Hey! What's up, Emily? Hello, say hi. Say hola, kumusta? Come on, you're in YouTube. Say hi, hola. Yes, randomly. Say hi. Okay, see me later. Or I'll see you later. Okay, hon. Oh, that was my friend's daughter. So anyway, let's back to the chicken, guys. Ito, luto na yata to, guys. Ayan, luto na siya.
So, baliktarin ko lang siya ulit ng one time. I-shut off ko yung shut off ko yung talagang itim siya. Itim talaga yung ko yung aking aluminum foil. Yan. Parang lagyan ko siya ng sauce kasi parang hindi siya magda-dry. Kasi mukhang nagda-dry siya. Yan. Sauce natin. So, anyway, salamat guys for sa pagsubaybay sa akin. At saka kung nanood nito ngayon, kayo dito ngayon sa akin, maraming salamat. Thank you very much for watching. At saka sana naman hindi kayo mapapagod sa ka-watch ng aking mga video. So, thank you so much everyone. At saka please guys, please subscribe naman. Subscribe taon mo, maluoy mo sa mga Visaya dyan. Subscribe naman guys to my channel. Like and share. Alright everyone. So ito ay ready na. Ilagay na natin sa ating plato. So ito ang aming dinner for the night. So first time kong nag-grill ng chicken sa labas. Kasi it's very nice out talaga ngayon. Hi, girl! Nakaka-nice talaga ngayon dito. I think it's 72 or 75. So, ayan na guys. Ayan na ang aking cooked na chicken. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda niya. Diba? Ayan, yun ang aking lemon grilled chicken. Lemon chicken. Ayan. With sesame pala. Ayan. Pinili ko yan dito. Sa labas. Kaya kainan na mga kaibigan. Kainan na. Sige guys. Pasok ko muna to sa loob. Ayan na ang ating chicken. Malapit na tayong kakain guys. Hello guys! So this is our barbecue grilled breast, boneless chicken breast. So, there we go. Kain tayo guys. Kain tayo. Let's eat. I'm gonna have a chicken mukbang. But actually it's not mukbang. Right baby? Right? Say hi. Hi. Gutom na sila. Ayaw na sila mag-hi. Okay guys, thank you very much guys. We're gonna eat now. Let's eat. Thank you.